pa alam ang sasabihin ko bakit ako umiyak. Like, anong bang i-reason out ko sa kanya? Mangutang kaya ako? Sabihin ko may babayaran ako. Ganun. Hi guys, good morning, Chosan. For today's video, gagawin ko yung prank. First ever prank ko. Ang victim ko ay si Twinnie. Eliza Bayona. Peace, Twinnie. Magang-maga yung mata ko kasi nga, katapos ko lang magbasa ng confession board sa Facebook, yung mga museum yung sa Cebu na, University of Cebu na confession board, may nabasa ko doon na super nakakaiyak. So, kasi nga, ang maga-maga yung mata ko. So, I will take this opportunity para gawin kong kay Twinnie. Yung mag-picture ako, tapos isend ko sa kanya. Tapos, syempre, baka naman may care siyang magtanong kung anong nangyari sa akin or basta gagawin ko ng paraan kung anong maisip kong dahilan. Basta i-prank ko siya. Sana maging successful to. Grabe yung mata ko, magang-maga. Peace din eh. Pero mamaya pa kasi yung niya, mamaya pa yung out niya sa work. Mga 2 hours from now ata. So, ngayon pala, baka mawala yung maga ng mata ko. I-send ko na yung, mag-selfie muna ako, tapos i-send ko sa kanya para mag-talk siya. Anong problema, Twinnie? Sana may care siya, no? Sana lang, wish ko lang na siya, magtanong siya kung bakit ako, anong problema, ganon. Twinnie, peace. I love you, Twinnie. Hindi ko sabihin ma-prank si Dory kasi parang alam naman niya na nagbabasa ako ng kasi ako ng link sa kanya na nagbabasa ako ng yun nga, yung confession sa FB. So, sana kayanin ko, no? Good luck to me. And abangan nyo yun, guys. Thank you. See you mamaya. So, yun na nga, guys. Nag-message na si Twinnie na sabi niya, pauwi na daw siya. Sabi niya, wait. Tawag siya. So, hintayin natin yung tawag niya, no? Tapos, mag-drama na tayo. So, artista nila. Niya, okay, wait. Wawa naman si Twinnie. Pero, basta Twinnie, sorry, please. Hindi talaga ako marunong sa mga ganito. Hindi ako magaling. Pero, ikaw naman kasi ikaw naman kasi nagbigay ng idea nito, di ba? Na hindi mag-prank ka. So, might as well. Ikaw ulahin ko. Thank you sa idea, Twinnie. At pasensya na at ikaw yung unang biktima. Sana magiging Twinnie pa din tayo pagkatapos nito. This DVD. So, update ko kayo mamaya. Palit at ako na Eliza ang tagal niyang tumawag. Tapos nag-send ko siya ng message from Facebook. Yung ganito. Hindi ko ugali mag-chat ng kaibigan araw-araw kasi tamad ako. Kaya wala akong kaibigan na halos buong araw ko kausap. Pero alam naman nilang mahal ko sila. One call away lang ako. Okay na iwan mo isip. Magplano natin hindi tumawag ng babaeng to. Nagkahalata ba to siya? One call away ka pala ba? Bakit ang tagal mo? One call away ka pala eh. Wait lang, Twinnie lang. Wait lang, wait. Wait, so ano ibig sabihin? Twinnie? Dinamahan ko pa talaga ng sabi ko. Ano ibig pa sabihin? Tagal eh. So, update mamaya ate ka lang. So, magbabanya muna daw siya, guys. Nasa bahay na siya. Tapos, kasi doon siya nagme-message sa sa group chat namin ni Dory. Ayaw ko muna sumali si Dory kasi alam ni Dory na yung kantamahan ko lang ito. So, message ko siya sa piniem ko siya. Sabi ko, dito ka tawag, personal eh. Sabi niya, oo, wait. Tagal lang, pinaano mo pa ako. Ano ba yun? So, ito ka lang guys, update ko kayo. Update. Ang tagal na Twinnie, malulowbat na yung phone ko. Hindi pa ako nag-vlog kasi iniintay ko siya. Ang dami ko. Ito, sabihin niya,
Gusto mo yan eh. Panindigan mo. Ang tagal magbanyo ah. Hindi, bilisan. Alas 2 na dito. So, doon, ano na. Anong oras doon? 12? 12 na ito doon. 12 or mga 12 na doon. Ang tagal. Mamaya. Ang tagal dito yun eh. Naboboard na ako. Hirap pala mag-prank, no? Diba? Tawag ka na kaya, no? Ang tagal mag-toilet. Naka 12 minutes na siya sa toilet. Ako na kaya tumawag. Pero gusto ko siya tumawag eh. Wala siya. Ang tagal. May premiere pa naman sa pajama mamaya. Pero tulog na doon siya. May premiere sa pajama. Ang tagal. Ang tagal talaga. Winnie, nasan ka na? Tawag ka na, uy. Pero tika lang, ano sasabihin ko? Winnie. Huwag ka tumakot eh. Sabi niya, bakit? Anyari? Sabihin ko, hala. Wala na. May problema ako. Anong problema ako? Wala akong lunch. Ay, ano, kasi nga, sa Monday guys, wala ng FB dito sa Hong Kong. Walang FB, wala Messenger. So, ano naman yung iniiyak ko, diba? Sabihin ko, ano? Sabihin ko, mamimiss kita. Mamimiss ko naman talaga kayo dyan. Yung mga ka-chika ko everyday sa Messenger. Sa mga ka-GC ko. Okay. Ano, mamimiss ko kayo. Shoutout ko na lang kayo lahat mo. Ay, mag-shoutout na tayo kasi wala pa naman si Tino. Tiyan, ang pangit naman ito. Mag-prank tapos ako mag-shoutout. So anyways, shoutout sa members ko. Ernst Vlog, si Marga, si Sis Day. Shoutout sa inyo, mga Chikadoras. Shoutout. Thank you guys sa pagpa-member. Wala pa si Twinnie. I'll get back to you later, okay? Ang tagal talaga ni Twinnie ba? Lobat na yung phone ko, so mag-charge muna ako. Palit tayo ng phone. So na naman, no? Titawag na siya. Oh, sino ko yun siya? Operation pala today ni Ate Gemma sa ear niya. Ate Gem, get well soon. Kaya naman na. Isugbiyak ka. Fighting! Pero si Eliza, wala pa dyan ng ano. Wala pa nitawag. Ay, nagbisaya na ako. Hindi pa tumawag si Twinnie. Ano nangyari doon? Nakakainis. Kainis. Ako pa nainis, no? Nagkaano, siguro, nakalata, siguro tong babaeng to. Guys, wala pa talaga si Twinnie. So, message ko siya na, Twinnie. Grabe siya. Initiis talaga ako niya. Message ko. Kasi, okay, wait. Hindi na nakikita pa. Baligtad din pala yung phone ko. Sabi ko, ang tagal mag-CR nito. Ayan na guys. Hello, Twinnie. Twinnie! What's up? I'm sorry. Bakit? May problema ako eh. Ano nga? Wala lang Facebook sa sa Monday. Starting sa Monday, wala lang Facebook at Messenger. Hala, paano na yun? Kasi nga ibaba na dito sa Hong Kong. Tapos, yung Sa Hong Kong? Tapos, yung problema ko kasi yung nahiya ako sa'yo pero bahala na. Wait lang, hindi kita marinig. Hindi mo ko narinig? Medyo malayo mo. Huh? Ito. Hello? Same lang. Bakit? Wait.
Hello? Hello. Oh, ano na? Kasi nga, may friend kasi ako nasa FB lang kami nagkakilala. Tapos, Ay? my friend. Friend? Oh. Mm. Tapos, may hiram kasi ako sa kanya ng pera. Ano? Hindi kita marinig man. May hiram ako sa kanya pera. Oh. Hindi kasi kami nagkikita. So, sabi niya kasi mawawala na nga yung Facebook at saka Messenger. Kukunin rin yung pera. Tapos, napadala ko naman yung, nagamit ko naman yung sahod ko. So, wala akong pambayad sa kanya. So, kailangan niya nang kunin sa Sunday. So, pahiramin mo ako. Okay lang, sige. Akala ko naman kung ano na. Diyos ko naman, akala ko anong klaseng problema yan. Eh, malaki eh. Eh, meron tayo niyan. Nakalimutan ko, let's speak ka pala. Sorry naman. Sige na, isi-set ko na sa'yo. Diyos ko, akala ko. Pagkita ka muna sa i-open mo muna yung cam, be. Alin? Yung cam. Ah? Twinnie, mag-hi ka muna sa kanila. It's a prank! Sabi ko na nga ba prank to eh. Kanina mo ba ako kinukulit? Thank you! Baliw. O at least alam mo magpapahiram ako. Thank you! Ay, magbabay muna ako sa kanila tapos balikin ko na. Alex ba yan? Ha? Hindi! Alex? Hindi! Bullshit. So guys, alam nyo na, pag sa... kailangan yung ng pera, si Raisa, marami pala siya pera. Marami daw siya guys. So, alam nyo na, rich kid itong babaeng to. So, thank you so much. Happy ka. Thank you sa pagpanood guys. Hindi ako makaget over. So, marami Ayun tayo na. dyan. Okay, sagutin mo ako. Yung Facebook pa sa Hong Kong. Okay. Totoo yan, hindi yan prank. Uwe. Oo nga. Teka lang, mag-exit muna ako dito. Guys, thank you. Sana nag-enjoy kayo. At, bye-bye. Happy siya.